DCGB! Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Sabi ni Tatay June, ano mo daw ngayon kaumpang ko? What's up? You know I pulled your bluff. And Oy, primerong aldaw na, kan bayanihan bakunahan. you got me going insane. Stop trying to mess with my brain. Ano na lamang tabi, dakol pa ang nakapila. Hit your spot. I know you want. O dakol pa ang COVID-19 vaccines. Let's just make this clear. Pasalamatan talang po tabi na inot sa mga frontliners na hanggang sa ngunyan, padagos man girarayan na paglaban. And pangapudan sa publiko na magpabakuna na. Ako, pang bulan na daw. Mga almost 2 months naman akong bakunado, fully vaccinated. Kaya duman po sa mga daipa na bakunahan kontra COVID-19. Aprobetsara na po ang tulong aldaw na vaccination holiday. And ang kanya-kanyang mga rural health office and city health office. May mga nakaschedule po yun na vaccination, siring man sa mga provincial health offices. What's up? You know I pulled your bluff. Minaling ako rin Tatay June sa Ginubatan. The fun ain't Sabi kan sarong personahe from Ginubatan Rural Health Office, can I? Rural Health Unit rather. As of 3 a.m. kay mamaaga, may nakapila na Tatay June. You know you. Sige, ibabalik niya na ang kanyang... May nagpapasabot Tatay dun sa likod mo na ibabalik niya na daso panghugas sa plato. See, I just want. As of 3 a.m., may nakapila na po para magpabakuna. Which is very good. At ang target nindang mabakunahan dyan sa Ginubatan, at least 1,000 na kada aldaw. Sa tulong aldaw na yan, sa tulong aldaw, 3,000. Tapos kung may mga nakapila pa, syempre, babakunahan naman iyan. Kung dai, halaton lang po an another schedule, tabako lang po dahil dyan sa vaccination holiday, saka lang mabakuna. Padagos po ang vaccination kaiyan dahil sa, yun nga ni, importante ang pagpapabakuna. Sabi sa Ginubatan, as of 29, ngunyan, Lunes, 750 Pfizer doses and 250 Sinovac vaccine ang gagamiton para dyan. You got me going inside Diyos Marina pagkaud to, my brain. ano na naman nga si Imo, maribukon ka na naman nga Angel. I know you want this. Diyos Marina pagkaud to po sa gabos na nakaantabay sa indang mga radyo. Know you want this. Siring man po sa nakahiling through our Facebook Live, ang sa muyang official Facebook page, ang DZGB News Online. Ulitin ko lang ini Tatay June. Ako baga so naglilistakan mga pangaran. Dakulon Tatay June ng mga pangaran and mga text na daiman kompletado ang detalye. So as maski gurano kung gustong isabay, mariripisilan Tatay ta warang contact number. Ang problema pa Tatay ta warang wish. Halimbawa, ako ngayon si Junapolis. Gusto ko po ngayang isabay ngayon sa kuya ngayang aking 5 years old. Ang problema Tatay Jun, tawara man pangaran kang aki. Show me what you got. Kaya doon po sa mga nagsisend po sa kuyang number o sa number na tiga-announce po digdi, Look, ining 0997-133-9595 as in sa 0970-116-8558. Pakikumpleto po tabi kang pangaran kang aki, edad, address, wish na kantidad 300 pesos and itong contact number. Duman po sa mga maglalag ki address, maglaag po kamunin eksaktong lugar
and landmark. Sa para pag hahanap o panag-atod, madali na pong hanapon. Lahat. Batiyon ko lang po nin happy birthday si Sir Jason Magallones. Di ko sure sa apelido na, pero si Sir Jason kang Manila Red Wolf Club. Happy birthday, sir! Sabi ni Ma'am Heaven Olag na good afternoon. Maray na pagkaudtuman kay Ma'am Christy Navarez. Sabi na, hi Ate Angel, pag-greet man po ang Navarez family. Maray na pagkaudtuman kay Sir Eric Zamudio. As of now, pera pa lang naililista ko. Mga nasa 219. Basta mag-text lang po kamo duman sa mga number na ito. And as long as na may slot pa po dyan, pag nakasabay pa kamo duman, nakaibanan pa kamo duman, pag inabot pa kamo kang slot, makakasabay po kamo. And kung may magdagdag pa na sponsor, kasi ko, pirang simana na ako, Tatay June. Pirang simana na akong susurat ka iyan. Okay, pasalamatan ta po muna sa mga talagang nag-sponsor man. Natalisa ka na ko, Tatay. May nakaramdum sa ko. Kanina po may nag-atod na digdikan na para sa Sanggatos na Aki. And baka po may gusto dyan mag-volunteer na maghatod. Pati na sana ngayon pag-atod, problema mo pa ngayon sa Muya Angel. Sabi ni Sir Berta Raymond, good noon Angel, always watching from Ligao City. Oy, maray na pagkaudto po pala na sa mga staff kang Nidans Pizza. Diyan igwasindanin na branch diyan sa may Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Siring man diyan sa may barangay Kabugaw. Duman po pala sa mga nagharapot diyan sa Daraga ang pagbabakuna po diyan. Niyaon ngun yan sa Daraga Park or ining covered court, Anislag Covered Court, and Malabog Covered Court. Sa aga, poon alas 8 nin pagkaagas, naon dyan sa Daraga Park, Anislag Covered Court, and parehas lang ang venue. Ang pinagkaiba lang, sa December 1, magkakaigwanin vaccination team dyan sa DCOMC o ining Daraga Community College. Ang mga babakunahan po, itong 12 and 13 years old. 14 to 17, kay puwan lang pong magdara ng birth certificate of that or baptismal certificate. And syempre, dapat may kaibahan na guardian. Kung may trabaho si mama or si papa, pwedeng si tito or si tita. As long as may consent hali duman sa mga magurang. And duman naman po para sa mga 18 anyos pataas, pwede po kamong walk-in na dyan. 18 anyos pa itaas, magdara lamang po nin valid ID. Digdiman po sa syudad kan Legazpi, igwa po dyan sa Legazpi Convention Center and then sa apat na Darakulang Mall. Siyempre, pag tinaramong apat na Darakulang Mall, apat man sana ang mall. Digdi sa Legazpi. Kaya mamili po kamo dyan kung saan kamo mapabakuna. And aside kay yan, igwaman po nin pagbabakuna sa mga barangay. Ngunya na aldaw, nyaon po dyan sa, alat lang. Barangay Tula-Tula, Barangay Hall, covered court kan Barangay Pawa, dyan sa Barangay Tamauyan, and sa Barangay Bitano. Ngunit na hapon, ang mga babakunahan na,
pediatric vaccination now. Itong nasa 12 to 17 years old. Para duman pananggad sa mga nag-aarapot pa, bisitahon lang po nindoan na Facebook post kan sa indong respektibong mga alkalde. Siring man ang mga MHO and CHO sa indong lugar. Sabi ni Ma'am Janaline Neonaz, watching man po digdi sa Rawis. Good noon po. Pwede na Tatay Jun? Sabi ni Tatay Jun, basta ngaya ika. No choice man ngaya ako. Salamat po sa kabos na nagantabay. Ang nakaibanan ko po sa Lala Technical, Kuya Jun Napoles. Sa IT niyo po dyan si Richard Astor, and sa news room niyo po dyan si News Manager Mardela. Ang maaninakan sa iyang litos. Papa Mar, magkano po yung sabi mong ano ito? Wait lang. Sa salad baga tatay, nakita ko may nag-comment kaya duman, tigtag ako ni Papa Mar. Masaram yan, fresh. Ako po ang sa inyong nakakaibahan. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Bye-bye. Ipinapaisi Canalbay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba Canaleco sa mga minasunod na petsa. December 4, 2021. Manito Canalbay District Voting Center, Manito Central School, and Bagong Bayan Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 24, 2021. December 18, 2021. Ligao and Uwas. Voting Center, Ligao West Central School and Uwas South Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 8, 2021. January 8, 2022. Daraga and Kamalig. Voting Center, Daraga North Central School and Kamalig North Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 29, 2021. January 22, 2022. Pulangi and Libon. Voting Center, Pulangi South Central School and Libon Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 12, 2022. February 5, 2022. Malinao and Tiwi. Voting Center, Tiwi Central School and Balsa Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 26, 2022. Ang Certificate of Candidacy kan gustong magkandidato, dapat maisumiter day maglampas sa mga petsang nabanggit. Alas 5 ng hapon sa opisina Canaleco sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang nagpapaisi, ang manihamiento Canaleco. Toto Pito, 7 healthy habits na go na go. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo. Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Tigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pumunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Substance Abuse Helpline 1550, Quitline 1558, toll free 165-364, Metro Manila 0921-203-9534 for Smart, 0977-627-7539 for Globe. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH, CHD Bicol. Sa oros ay dakog na siya na naging ibo ipapadagos mga marahay niya na obheto kay Kapjay Pili kabus may marahay na futuro kay Kapjay Pili maugma mga Legaspeño Syudad Legazpi si Kapjay Pili handang magsilbi
Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legas Peños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang masilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asinan Great Women Project 2. Wow! May pasalubong si tatay. Haling Edgeline's Pili products. May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay, masiramon pa. Igwa pa nga ni Sindanin Pili Tart, santan asin pastillas. Edgeline's Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Ako si Dr. Chito Abilino, ang DOH, Bicol Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, bakunado. Bakunado po ako kung Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na tatawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan pa sa kuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos, bakunado sa Sinovac. So magluwas na po kamo, magpabakuna man. Tangali, gabos po kita, protektado. Sarong pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 1:07. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Nagbilog na ang COMELEC nin komite na matutok o ma-monitor sa in-person campaign kan mga kandidato sa 2022 elections. Sigun kay Eliza Sabile David, Director 3 kan COMELEC Education and Information Department na ang binilog na campaign committee hali sa national, regional, provincial, city asin municipal level. Ang patakaran sa in-person campaign susugpaman giraray sa Interagency Task Force asin alert level status kan sarong lugar. Ang gigibuhan kan caucus, convention o pagtripo na natutugutan nakadepende sa alert level status. Babantayan kan komite ang pagsunod kan mga kandidato sa regulasyon kan in-person campaign asin dahil nasa taho pa man ang COVID-19 pandemic, ipinagiramdom kan full body na dai pa pwedeng gibuhon ang nakaugalian kada panahon nin kampanya. Yan ang pangalaunang bareta halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga